guys! Welcome back again to my channel. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuportan sa akin, welcome back again to my channel again. So, ngayon po guys, ay magsuswatch ako at mini-review ng Vice Cosmetics. First time ko magkaroon ng Vice Cosmetic makeup products. So, sisimulan na natin. Yung amoy nito guys, is scary lang. Hindi masakit sa ilong, hindi nakakahilo. Hindi naman sobrang strong ng amoy, mild lang. Pero may amoy talaga siya. Parang sa iba, amoy pintura or amoy parang basta pareho lang yung pintura. So, ito may pagkaano konti. Alam mo yung pag nagtatahal ka ng lapis, yung parang sa wood. Amoy wood or ito merong konting para amoy tinta ng ballpen. Pero ito naman hindi gaano, parang yung wood lang pag nagtatahal ka ng lapis. Ganun lang yung amoy niya. Ito namang Biocon guys is pag titingnan mo matte siya guys. Sobrang may pagka-matte yung tingnan pag dito sa product. Pero pag i-apply mo na guys, pag i-apply mo na yung blush, ano siya guys, vibrant siya guys, tapos sobrang smooth lang siya guys. Hindi siya nagpagpahid mo, hindi siya nagstay agad na ano siya, nabiblend pa. Yan tapos smooth, vibrant, kahit mukhang matte na tingnan. Pero gusto ko guys kasi yung pagka-matte niya, hindi siya powdery. Hindi tulad sa iba, sobrang powdery. Ang ganda, hindi siya powdery. So, yung shade niya is Biocon. Then, yung parang wine shade. So, pwede siya lahat ng skin tone. So, dito ako sa Aura Glow Shimmering. May ano siya, kunting-kunti talaga guys. Syempre ano siya, shimmering, pang highlighter. May pagka-kunting powdery siya guys, pero hindi bonggang-bongga guys. Tapos kasi guys, depende kasi sa iba, pag yung brush mo gagamitin mas matulis, tapos magaspang. So, parang ano siya, parang natatanggal talaga, nagpa-powdery, kasi powder din naman siya. Pero, pag yung brush nyo is smooth, pag ganyan na, no? Walang natatanggal. Walang nahuhulog, walang na-fall. Pero, kumakapit siya agad, nandito na sa brush. Pero, wala siyang wala siya dito nahuhulog, kahit ganyan mo. So, depende yan sa brush mo din. So, may pagka-konting-konti lang guys, pag, syempre nandito na, kasi powder din naman. May konting-konti lang dito, pero walang napo-fall out. Hindi siya napo-fall out. So, sobrang ganda nito guys, promise. So, shimmering, rose gold siya. Tapos, pang highlighter, pwede din, panglagay mo dito. Yan. Tapos, yung blush guys is buildable. Tapos, yung pigmentation niya, ito namang shimmering is sobrang pigmented niya guys. Kahit isang pahid mo lang, makikita mo na talaga yung glow, yung shimmer. Yan. Yung texture niya, hindi powdery. Nasasabi ko lang, konting-konti lang kasi, powder din naman siya. Pero hindi siya makalat, hindi siya kalat. Konting-konti lang, pero hindi na-full out. Dito lang, sa loob lang din. Tapos, kumakapit agad sa brush. Ulit-ulit ako nun. Tapos, depende yan sa brush. Graph, magaspang, probably mag-fall out yun, mag-messy, sobrang kalat. Pero pag soft yung brush nyo, hindi. So, ito naman, yun, buildable, tapos, pigmented din siya. Sa akin guys, para sa akin, kahit wala siyang
aalamin ko pa kung pwede ba ito siyang matanggal. Pero parang hindi, design lang ata. Kasi curious ako kung meron bang small puff or pang ano, yung sponge nakasama. Pero feeling ko din wala. Design lang siguro. Pero guys, gustong gusto ko kahit wala siyang mirror guys. Kasi, ang sulit na sa price niya. 145. Kasi kung may mirror pa, may sponge pa, mas dagdag presyo lang yun. Tapos, saktong-sakto na yung 145 na price. Sobrang mura na yun, guys. Para sa akin, guys. No? Ito pa, guys, sobrang ganda dahil paraben free, tapos cruelty free, tapos vegan. So, saan ka pa guys? Nandito na lahat. Tapos, ang mumura pa. Tapos, ang tagal pa ma-expired. Good for 24 months, 2 years. So, wala na akong hahanapin pa. Believe na ako dito sa Vice Cosmetic. Gustong gusto ko. Tapos, pwede siya lahat ng pwede siya lahat ng skin tone. Pwedeng fair, pwedeng light, pwedeng medium, pwedeng dark. Kasi tingnan mo yung mga color niya guys. Pang Filipina beauty talaga. So, wala akong masasabing hindi maganda. Ano lang siguro konti. Siguro yung ibang sobrang sensitive. Sensitive ako guys sa amoy kasi meron akong sinusitis. Pero kahit may amoy siya konting-konti, okay lang sa akin. Hindi masakit sa ilong. So, talaga siya matapang. Tapos, mild lang yung amoy niya. So, okay lang. So, try nyo guys. Nabili ko to sa Watson. So, lang guys, yung mini review ko nito. Parang napahaba na din ata to. Yung sa Vice Aura Glow Shimmering. Tapos, yung Vice Aura Blush Biocon Smooth, Vibrant, tsaka Buildable. Tapos, sobrang solid pa guys. So, bili na kayo guys. So that's all lang guys. Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Please don't forget to like, comment below, and subscribe to my channel sa mga baguhan dyan. So, see you again to my next video. Bye!